So for today, ang lulutuin natin ay ginisang upo. First, yan, prepare ko muna yung mga kailangan kong ingredients. Hiniwa-hiwa ko, onion, garlic, ginger, kamatis, tsaka yung upo. Yan, kompleto na ang ating ingredients. Ngayon, meron pa rin akong daing sa ref, kaya dinagdag ko na. Mamaya, hihiwa-hiwain ko yung daing. Ngayon, yan, start na nating magluto. First, maglagay ng mantika sa mainit na pan. Ang unang ginagawa ko, nilalagyan ko muna siya ng ginger, sunod yung bawang at sibuyas. Next na ilalagay ko ay yung kamatis naman. Gusto ko igisa muna yung kamatis. Kapag nagisa na, ilalagay naman natin yung upo. Na bagoong at saka magic sarap. Pagkatapos, pinilagyan ko lang ng 3 cup ng tubig at pinakuluan ko hanggang maluto.